Alam kong ikaw yan, Masong, kaya wag mo na akong ganyanin. Akala ko ibang pangalan ng lalaki ang sasabihin mo. Ikaw naman, ba't mo nga pala ako pinapunta dito? Alam mo, matagal ko nang gustong sabihin sa ito. Kumukuha lang ako ng tiyempo. Bakit? Ano ba yon? Gusto ko nang sabihin sa'yo na magpakasal na tayo. Sigurado ka ba dyan sa sinasabi mo, Masong? Oo naman, Ruby. Nasa ustong gulang na tayo. Hindi na tayo bumabata. Sa bagay, tama ka dyan sa sinasabi mo, Masong. Baka malipasan ka ng panahon. Hindi na tayo magkaanak. Uy, grabe ka naman, Masong. Hindi pa naman ako ganun katanda. Binibiro lang naman kita. Ewan ko sa'yo. Hindi, seryoso. Total, matatag naman na yung trabaho ko. At malaki na rin yung kinikita ko. Ako rin, malaki na rin yung ipon ko sa pagtatrabaho ko sa ibang bansa. Ah, ganun ba? Di ayos pala. Oo, gagamitin ko sa pagpapatayo ng maliit na negosyo. Maganda yun, Ruby. Para magiging matatag ang pagsisimulan natin ng pamilya. Dapat maging bongga yung kasal natin, Masong, kasi pareho tayong may pera. Alam mo, Ruby, maging practical na lang tayo ngayon. Ha? Anong ibig mong sabihin, Masong? Gawin na lang nating simple ang kasal natin. Ano ka ba naman, Masong? Minsan lang tayo kakasal, titipirin mo pa. Hindi naman sa ganon. Siguro mas maganda, makamag-anak na lang natin ang bisita para makatipid tayo. Hay nako, Masong, umandar na naman ang pagkakuripot mo. Hindi ko ripot ang tawag dun, Ruby. Nagiging practical lang ako. Ikaw na nga bahala magdesisyon, Masong. Kuripot. Ang mga babae talaga, ang hirap intindihin. Pre! Uy! Ikaw pala parang Jerry. Anong balita? Ayos lang, pre. Asensado ka na. Di naman masyado, pre. Siniswerte lang. Hindi na mapigilan ang pagyaman mo, pre. Talagang ganyan ang buhay, pre. May swerte at may malas. Simula nung nagsama kayo ng asawa mo, pre, tuloy-tuloy na ang pag-asenso nyo. Masipag din kasi siya sa negosyo niya, pre. Oo nga, pre. Malaki na rin yung negosyo niya. Tara, pre. Pasok muna tayo sa loob. Magmerenda ka muna. Sakto, magbibihis pa ako. Tara, pre. O, pare, pasok ka muna. Maupo ka muna dyan, pre. Salamat, pre. Anong gusto mong merienda? Wag na, pre. Busog pa ako. O paring Jerry, napadalaw ka. O, Ruby, iwan ko muna kayo ni parang Jerry. Magbibihis lang ako. Sige. Kumusta? Ayos lang, mare. Asensado na kayo, kumari, ah. Hindi naman, Jerry. Ang laki nitong bahay nyo. Tapos, may sasakyan pa kayo. Dahil din siguro sa pagsisikap namin ni Masong. Matanong ko, mare. Hindi pa ba kayo nakakabuo ni pare? Hindi pa nga, pare. Matagal na rin kasi kayong nagsasama. Kaya nga eh. Ano kaya kung magpatingin kayo sa doktor? Total, may pera naman kayo. Nasabi ko na kay Masong yan, Jerry. Eh, anong sabi niya? Di siya umimik at hindi niya ako pinansin. Dapat kumbinsihin mo siya para malaman nyo kung mayroon kayong diferensya. Oo, Jerry. Gagawin ko yan. Tara, pre. Baka naghihintay na yung kliyente natin. Sige, pre, tara na. Sige, Maring Ruby, mauna na kami. Sige, parang Jerry, Masong. Mag-ingat kayo. Salamat. Masong. Pwede ba kita makausap? Ano yun, Ruby? Importante ba yan? Oo, Masong. Para din naman sa atin to.
Di ba matagal na tayo nagsasama, pero hindi pa tayo nagkakaanak? Anong gusto mong gawin natin? Eh kung magpatingin kaya tayo sa doktor para malaman natin kung may diferensya tayo. Alam mo, hintayin na lang natin na pagkalob sa atin yan ng Diyos. Magpapasuri lang naman tayo, Masong, para malaman kung may sakit tayo. Di ba napag-usapan na natin yan, Ruby? Oo, pero hindi ka naman sumagot at sumang-ayon noon. Sayang lang yung pera natin dyan, Ruby. Saka wala naman tayong sakit eh. Sobra na ang pera natin, Masong. At isa pa, pwede natin itong kitain. Alam mo naman na wala akong tiwala sa mga doktor, di ba? Paano pag hindi tayo nagkaanak? Sayang lang yung pagsisikap natin. Pwede ba? Itigil mo muna yan. Mag-usap muna tayo. Sino magmamana sa may iwang ari-arian natin, Masong? Pagsasayang lang ng pera, yung iniisip mo, Ruby. Ay nako, Masong. Hindi mo ako binibigyan ng matinong sagot. Basta, ayaw ko, Ruby. Magkakanak din tayo. Maghintay lang tayo. Magagawan naman natin ito ng paraan. May pera naman tayo. Diyan ka na nga. Umandar na naman ang pagkakuripot niya. Pare Masong? Pare Masong? Oh, parang Jerry, ikaw pala. Pasok ka. Maupo ka muna. Salamat. Mare, nandiyan ba si Pare Masong? Nako, may pinuntahan si Masong. Hintayin mo na lang daw siya. Nakumbinso mo na ba si Pare Masong na mapatingin sa doktor? Oo, pero ayaw niya. Bakit naman daw? Sayang lang daw ang pera at isa pa, wala daw kaming sakit. Sobra-sobra na nga ang pera nyo. Paano nyo malalaman kung hindi kayo magpapatingin sa doktor? Ewan ko nga ba sa kumpare mong yun? Si Pare talaga. Kuripot talaga. Para sa inyo naman yun eh. Sinabi mo pa, parang ayaw niya mabawasan yung pera niya. Minsan nga, kapag nanalo siya ng sabong, ayaw niya pa kaming painumin ng alak. Ganun talaga yon. Kaya pagpasensyahan nyo na. Oo nga, Mare. Nasanay na kami sa kanya. Ano kaya kung ikaw na lang magkumbinsi sa kanya, pare? Naku, Mare. Ikaw na lang. Baka magalit pa sa akin yon. Sa bagay. Masong, tigil mo muna yan. Kumain muna tayo sa loob. Sige, tatapusin ko lang to. Susunod na ako. Sige, sumunod ka ha. Oh, parang Jerry. Napadalaw ka. Walang magawa sa bahay, pre. Ganda ng sasakyan ah. Bago na naman. Oh, pre. Ibibigay ko yung isa kay Mrs. Ang swerte niyo talaga mag-asawa, pre. Maswerte nga kami. Pero malas naman kami sa anak. Bakit kasi ayaw niyong magpatingin sa doktor, pre? Naku, pagsasayang lang ng pera yon, pre. Mayaman naman kayo, pre. Hindi ka bawasan sa pera niyo yon. Basta, yun ang desisyon ko. Ikaw, pre, anong... Pre, anong nangyayari sa'yo? Bigla akong nahilo, pre. Tara, pasok muna tayo sa loob. Halika, pre. Umupo ka muna dito. Oh, ano nangyari sa'yo, Masong? Bigla daw siyang nahilo, Mare. Ano nangyari sa'yo? Gusto mong dalhin kita sa ospital? Huwag na, Ruby. Pagod lang siguro to. Sabi ko naman kasi sa'yo, kumain ka muna. Nalipasan lang siguro ako ng gutom, kaya nahilo ako. Alam mo, pre, pumapayat ka na at madaling mapagod sa trabaho. Hindi naman, pre. Tignan mo yung katawan ko, okay naman ako. Hay nako, Masong. Tara, kumain na nga tayo. Baka gutom lang yan. Mabuti pa nga. Pre, sumabay ka na sa amin kumain. Huwag na, pre. Busog pa ako. Mauna na ako. Babalik na lang ako sa susunod. Sige, pre. Parang may sakit si paring Masong, ah. Paring Masong! Pre, pasok ka lang. Bukas ang pinto.
Pre, hindi pa ba tayo alis? Mamaya pre, tatapusin ko lang to. Saglit na lang to. Sige pre, tapusin mo na yan. Pumapayat na talaga siya. Ayos na pre. Tapos na. Kunin ko lang saglit yung pitaka ko sa kwarto. Oh, pre, anong nangyayari sa'yo? Bigla na naman akong nahilo pare. Napapadalas na ang pagkahilo mo pre. Sigurado ka? Ayos ka lang? Sa sobrang pagod na siguro to sa trabaho. Saka tignan mo yung sarili mo. Pumapayat ka na rin. Magpatingin ka na kaya sa doktor. Baka may sakit ka na. Wala akong sakit pre. Paano mo malalaman kung hindi ka magpapatingin? Sayang lang yung pera ko pre. Na ibabayad ko sa doktor. Nasasayang ka sa pera mo, pero sa buhay mo hindi. Basta, huwag ka na makialam pre. Pre! Pre! Anong nangyayari sa'yo? Hindi ako makahinga pre. Pre! Bakit? Ano nangyayari kay Masong? Masong! Hindi ko rin alam! Tara, takbo natin sa ospital! Masong! Sige na, kunin mo na yung sasakyan. Dali na natin siya sa Sige, ospital. sige, ilalabas ko na! Masong! Dadaling ka na namin sa ospital. Masong! Dahan-dahan lang, mahal. Maupo muna tayo doon. Maupo ka muna, mahal, at ikukuha kita ng tubig. Pre, ito na pala yung susi ng sasakyan mo. Wala ka na bang ibang kailangan? Sige pre, mauna na ako. Sayang naman si kumparing Masong. Mas pinahalagan niya pa ang pera kaysa kalusugan niya.